Oo, tagal naman na kasi niya. Hindi mo na lang ako dito mamaya. Diyan lang ha. I lost the red. Piglet. Piglet yan? Ano yan? Tatay ni Peppa Pig. Parang hamster? May pangalan yan, ano ba? Kenchong. Si Kenchong yan. Ano ba yan? Di niya yung gen niya. Yan. Hindi. Ha? Hindi po walang business dito. Dalawa pala eh. Kung kanya... Wow! Wake up! Wake up, Tiger! Wag, ikaw wag! Ay, hindi ko na Tiger. Bye-bye. Tutuin niyo dito. Ayun mo kay Papa. Nap-time kasi nila ngayon. Dito tayo. Ay, ka. Mama? Si Lian. Chuchuy. Chuy. Andun pa pala. Marami pala siya, no? Ano siya, kalat siya na. Indoor tent. Pasok kayo dito sa outdoor. Tapos na yung indoor. Pababa lang. Si Mamo. Hi, guys. Picture, oh. Yan. Hello. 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 Siksikan to, tsaka dikit-dikit lang sila. Baby! Ayun. Nandito yung Tignan mo nga, papa. Kapit anak. Ayun o. Smile ka, smile, smile. Diyan ka, yan. Smile. Kuya, smile dito, tingin. Sila. Pag-interact din yung hayop sa kanila. laki yan. Rara! Kumipera ng sila-sila. Daming turtle. Baby, ano ba yun? Halika na. Hello. Yes, baby. Ganyan. Tapo. Baby, dito, baby, dito. Tapo. Dito, dito.
Dito kay Sen. Sen. Anong titing? Siyempre. Papayin na sila tulog yan. Dami guys. Ibilangin mo lahat. Bilangin mo. Wow, 10 silang lahat. Oh my gosh. Oh, no. Oo, may loob na yun. Masan? Masan? Ano naman to ibang ano? Ano po yan? Tawag doon? Turtle shell. Pero yung ano po siya. Ikaw po rin na pero. Kasi yung isda Oh my gosh. Uy, nag-ihalaw siya. Monitor mo sa pala siya. Sino isa? Ice! Oh my gosh! Ouch! Burmese pythons. Wow! Bakit po? Ano siya? Anong ano siya? Takot daw si Didi.
Laki yan. Ha? Pero tapos siya doon siya. Uy! Magtatakutin. Hindi ako naman nag-picture ng ano. Ang kintab, kakakaliskisan siguro. Si Ryzen. Sige, laro tayo! Uy! Si Mama! Di ba kami yung Oh. Ba't pinag-touch mo? Inaantok na siya. Ate, anak mo. Na. Ay, butterfly. Daming butterfly, bibi. Ay. Hamakan mo na. May gold na yun, oh. Bigla yung, ano nga, koi fish, hindi sa koi fish. Wala yung dito, maani. Sige na. Ligo na, ligo! Ligo ka! Bye-bye. Bye-bye, Nayat. Bye, bye-bye. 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 Sabihin mo nga. Wala, okay na.
Kare yun. One, two, three, smile. Kiss kay kuya, kiss. Oh, yuk na. Kiss na. Kiss na kay kuya. Tanggalin mo yung Ganto ka marshmallow. lang, Sino? Ano ka lang? Kiss niya sa yung balat mo, kiss na. Kiss na, dali. Lapit ka lang konti. Ayusin mo, ito ngayon. Pati ako na.